today po lahat mga boss. Ngayon is ipapakita ko lang kung paano mag camshaft rehose sa Raider 150 carb. Basic upgrade na ginagawa sa mga camshaft nila. So ito is tawag natin na rehose. So yung drill bit na gagamitin natin dito is yung size niya 11mm. 11mm po yan. So pag lumaki ka pa sa 11mm, medyo delikado na maputol yung camshaft mo. So yung advisable ko na drill bit na gagamitin is 11mm. Tapos yung haba naman ng or lalim ng bubutasan mo sa camshaft ay 73mm. Simula dito sa dulo. Dulo kung saan nag-umpisa yung barena. Yung lalim is 72mm. Ngayon kung magtatanong kayo ng kung madadagdagan ba yung top speed, sasagutin ko kayo mga boss, ay same lang po yung top speed. Maganda lang sa camshaft rehose is mabilis umarangkada yung motor mo, mabilis mag-peak yung RPM, lamang siya sa sprint or maganda siya sa drag race. Yan po yung advantage ng naka camshaft rehose. So matagal na po ang mga ganitong klaseng upgrade mga boss, no? Kaya ito ibinahagi ko na para doon sa mga nagtatanong kung paano ginawa. So kung kayo po ay naglalaro ng 25G category, so pwede ang upgrade na ganito mga boss. Allow po to. Kahit sa pure stock na kategory ay pwede rin ito. Ngayon depende na sa organizer nagpapalaro ng drag race kung i-allow ba nila o hindi pwede. Pero dito kasi sa Mindanao yung rules na MDRL o Mindanao Drag Racing League is pwede po ang ganitong upgrade sa camshaft sa pure stock category na Raider 150. Pero mga boss, dun sa mga merong Raider FI, kung balak nyong gumaya o gawin sa camshaft ito, payo ko lang po is wag na. Kasi yung Raider FI na camshaft, medyo weak po siya at saka light tinaho rin yung design niya. Malaki na yung buta sa gitna, so hindi mo na kailangang i-rehole. Okay lang po ang diskarte na to sa Raider 150 carb. Sa FI, huwag na po. So yung ginagawa ko na po dito sa part is hinuhulma ko na yung lalagyan ng takip. Takip po ng crank pin ng Barako. Barako 175. Yung crank pin niya po meron ho yung takip or parang sarsa ba kung saan ilalagay doon sa gitna ng crank pin ng Barako para hindi lumabas yung oil. So yun po yung takip na ilalagay natin dito sa dulo para hindi mag-leak yung oil. So yan po siya. Takip ko yan ng crank pin ng Barako. So yung fitting ng cap sa camshaft, kung papasok nyo na yung cap, kailangan ho medyo matigas kasi kung swak lang siya, may chance na matanggal yung cap kasi nga may oil sa loob na papasok eh. Tapos yung oil naka-pressure yan. So kung balak nyong magpamachine ng ganito, sabihin nyo lang sa tornero or machinist na medyo matigas ipasok yung cap sa camshaft. Ngayon kung tatanungin niya ako kung matibay ba siya, kung kaya niya ba pang long ride, so yung sagot ko is hindi ko talaga alam kasi di ko pa nasubukan na pang long ride ang ganitong camshaft.
sa Drag Race, okay siya para sa akin. Matibay naman. Basta yung barina na gagamitin mo, 11mm lang. Huwag ka nang lumaki sa 11mm. Pero kung pang touring yung mga motor nyo, tapos naka racing valve spring pa, so payo ko mga boss is mas maganda kung stock na lang yung camshaft. Huwag nyo na lang ipareholes. Sa drag race, okay siya para sa akin. Sa long ride, touring, mas prepare ko na stock na lang yung camshaft. Pero pwede nyo subukan. Pero walang garantiya na hindi mapuputol. Ito pala mga boss. Dun sa mga reborn na bagong unit ngayon, 2018 pataas. So yung intake at saka exhaust nya is magkaiba yung material na ginamit nila. Yung exhaust lang yung casting o cast iron. Pero yung intake is high tinsel. Metal po siya. So pag susubukan mong airy holes, yung mangyayari, yung barina hindi tatagos. Hindi kaya ng barina. Kasi iba yung materialis na ginamit nila sa intake. Yung exhaust is cast iron, pero yung intake is hindi. Na subukan ko, so walang nangyari. So wala tayong magawa sa intake ng mga latest na reborn ngayon. Yung exhaust lang kaya, pero yung intake hindi talaga. Ulitin ko lang mga boss, pag nag-rehorse kayo. So dito, hanggang dito is 73mm. Dito naman sa kabila ay yan, 52mm or 50mm lang yung lalim. Pag dito sa kabila yung gagawing rehorse, 50mm. Kabila naman 73mm. So yun mga boss, sana magustuhan nyo at please like and subscribe na rin. So yun lang at see you sa next vlog. Thank you.